Sa ating latest satellite images nga, dalawang weather system pa rin sa ating bansa. Itong Intertropical Convergence Zone or ITCZ ay nakaka partikular na sa may kanlurang bahagi ng Mindanao at sa may area ng Palawan. Habang dito sa may eastern section ng bansa, yung easterlies pa rin o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko, ang siya magdadala ng mga isolated thunderstorms, particular na nga dito sa may area ng eastern section ng ating bansa. Sa nalabing bahagi ng ating kapuluan, sa kamay nilaan, nalabing bahagi ng Luzon, Visayas, kaya sa Mindanao, makararanas pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Ano na sa hapon hanggang sa gabi, dulot pa rin niya ng mga localized thunderstorms. Sa mga susunod na araw na inaasa natin na itong uh, intertropical convergence zone o ITCZ ay inaasa natin na medyo hihina na yung epekto niya o hindi naman siya dumaka dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Base pa rin sa ating mga pinakauling datos, wala pa tayong minomonitor na anumang low pressure area, posible, at least in the next 2 to 3 days, medyo malit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero muli, ngayong buwan ng Hulyo, dalawa o tatlong bagyo ang ina-expect natin, inaasahang da-pasok o mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Narito ang ating nasa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng uh, Merkoles. Dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin ang mga isolated o pulupulong mga pagulan, pagkidat, pagkulog sa malaking bahagi ng Luzon. Asahan pa rin natin ang mga pulupulong pag-ulan, ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Posible medyo mainit pa rin sa, sa tanghali. Eh. Yung agwat nga ng temperatura sa lawag na sa 24 to 34 degrees Celsius. Sa Togegaraw medyo mainit pa rin hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio 17 to 25 degrees Celsius. Sa Kamay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman 22 to 32 degrees Celsius. Habang sa bahagi ng Legazpi dito sa Bicol area 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito naman sa may bahagi ng Palawan, maulap na kalangitan na may malaking chance na mga pagulan dulot ng ITCZ ang makakaapekto sa may bahagi ng Palawan. Agwat ang temperatura sa Kalayan Islands, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa City naman, 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa nalalabing bahagi o sa kabisayaan, inaasahan natin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo -Ilo naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Cebu, 26 6 to 32 degrees Celsius. Malaking tsansa naman ng mga pag at maulap na kalangitan sa may Zamboanga Peninsula kasama din yung Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at ilang bahagi ng Western Mindanao dahil nakaka rin. So makikita nyo area dito ng ating bansa ay makakaranas ng mas maulap na kalangitan dulot ng ITCZ. Sa nalabing bahagi naman ng Mindanao, mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkinat-pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms at ng Easterlies ang mararanasan. Sa bahagi ng Cagayan de Oro, agwat ang temperatura 24 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman, 24 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning kaya ligtas sa mga pumalaot ang mga sakyang pandagat, kahit yung malilita mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms, pwedeng biglang lumakas yung alo ng karagatan. Samantala naman, yung araw natin ay sisikat mamayang 5.31 na umaga tulubog ganap na 6:29 ng gabi